Hi guys, this is Joroy TV. Ngayon guys, we will unbox the Oppo Reno series phone. Yung pinaka-affordable po na phone po ng Reno. So bago po tayo mag-start, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel para sa mga more unboxing videos natin dyan. Guys, review lang tayo ng main specification niya po. Sobrang ganda to guys. Meron siyang 6.4 na display at saka naka 1080p at 2400 pixels. Pagkatapos meron siyang 48 megapixels po na camera at yung kanyang processor is 720G na Snapdragon at meron siyang 8GB na RAM. Pagkatapos guys, sobrang ganda ng battery niya is because meron 4015 mAh. Kaya ngayon guys, umpisa na natin ang pag-unbox ng Reno. Yan guys, yan po ay sponsor ng Globe. Joke lang. Hindi po, yan po ay binili sa Globe. Yan. Tapos guys, wow, ito na po guys yung Reno po na box. Sobrang ganda guys. Mapapatingin ka lang guys. Pagkatapos meron siyang parang Reno na word sa box na parang dots guys. That is Reno 4. Yan po ang side niya kapag tinignan nyo. At yun po, syempre po sa baba pa rin po yung kanya mga details. Wala siya nakasulat sa gilid. Sa harap lang. Yan guys, buksan natin guys. Wow, may logo ka na Oppo na makikita guys. Tapos puting-puti. Tapos dyan guys, sa una dyan po nakalagay sa loob po yung kanyang tinatawag nating jelly case at yung kanyang SIM card na bilhin. Nabuksan na po kasi ito guys. Sa loob po ng jelly case, dyan din po ang SIM ejector. Yan, wow, sobrang ganda guys. Para siyang premium na parang more than pa sa price na parang 20,000 plus yung price niya. Yan, nakalagay siya guys dyan. Mamaya lang, yung charge niya guys sobrang laki. Medyo malaki to guys, pero guys sobrang bilis na mag-charge. Yan. At guys, may libreng earphones. Ibig sabihin meron siyang 3.5 na jack. Yan, ganda guys oh. Wow. Yan. Naka-on na po yan guys. Sobrang ganda ng screen. Pagkatapos yung kanyang camera is nasa harap. I mean, wala siyang notch pero may sa gilid siya nakalagay. Parang punch hole. Yan. Maganda ng kanyang casing guys. Maganda. At ang ganda ng camera niya is because naka full HD ang kanyang display. Yung camera niya is super ganda po. Especially po yung selfie camera, which gusto. Meron siyang tatlong camera po sa harap po. Yan, meron siyang wide angle, meron siyang portrait, at saka yung isa is yung isa hindi ko talaga alam, pero alam ko wala po siyang macro. Wide angle lens, portrait. Yan, at saka main lens niya po. Guys, ang ganda na kanyang screen. At saka yung fingerprint scanner is nasa display. Yan, under display fingerprint scanner. Pagkatapos guys, yan po kanyang selfie camera. Wow, diba? Ganda guys. Oh. Yan. Kuwang-kuha talaga. So guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ito po ang review po ng Reno, ng Oppo Reno 4. Thank you for watching.